Sa isang maliit na bayan sa probinsya ng Laguna, nakatira si Marco, isang simpleng mekaniko na puno ng pangarap para sa kanyang pamilya. Kilala siya sa kanilang lugar bilang masipag, mabait, at palaging handang tumulong. Sa kabilang dako, si Mia ay isang dalagang mayaman na lumaki sa syudad ngunit napilitang bumalik sa bayan matapos ang pagkamatay ng kanyang lola upang asikasuhin ang lumang bahay at negosyo. Isang umaga habang nagmamadali si Mia patungo sa palengke, tumirik ang kanyang sasakyan sa gitna ng kalsada. Dito nag-cross ang kanilang landas nang tumulong si Marco na ayusin ang makina. Mukhang may sira sa karburador, sabi ni Marco habang nakangiti. Kaya mo bang ayusin? Tanong ni Mia, halata ang pag-aalala. Oo naman, basta't ngitian mo lang ako, biro ni Marco. Natawa si Mia, at sa unang pagkakataon, nakaramdam siya ng gun sa puso kahit papuno ng problema ang kanyang buhay. Ang pagtatapat. Simula noon, madalas nang magtungo si Mia sa talyer ni Marco kahit wala namang sira ang sasakyan. Dahan-dahan, nabuo ang pagkakaibigan sa pagitan nila. Si Marco ang naging sandigan ni Mia sa tuwing naguguluhan siya sa mga alalahanin sa negosyo ng kanyang lola. Isang gabi sa tabi ng lawa, habang nakaupo sa bangko, tinanong ni Mia si Marco. Bakit ang saya mo palagi? Kahit ang daming problema. Ngumiti si Marco at tumingin sa kalangitan. Kasi natutunan kong magpasalamat sa maliliit na bagay. Tulad ng makita kang ngumiti sa araw-araw. Napatitig si Mia sa kanya, at biglang naramdaman ang mabilis na tibok ng kanyang puso. Marco, mahal kita, bulong ni Mia habang tumutulo ang luha. Hinawakan ni Marco ang kanyang kamay at ngumiti ng malambing. Mahal din kita, Mia. Simula nang una kitang makita. Mga pagsubok sa pagmamahalan. Ang saya ng kanilang relasyon ay di nagtagal nang malaman ng pamilya ni Mia ang tungkol kay Marco. Mahigpit na tumutol ang kanyang ama dahil sa magkaibang estado sa buhay. Anak, hindi siya nararapat sa'yo. Magkaiba kayo ng mundo, mariing sabi ng ama ni Mia. Ngunit matatag si Mia sa kanyang paninindigan. Pa, mahal ko siya. At hindi ko hahayaang ang estado ng buhay ang magdikta ng aking kaligayahan, sagot niya. Naging masalimuot ang mga sumunod na araw. Pinagbawalan si Mia na makipagkita kay Marco, ngunit patuloy silang nagkakausap ng palihim. Isang gabi, kinompronta si Marco ng ama ni Mia sa talyer. Layuan mo ang anak ko. Kaya kung ipasara ang talyer mo at sirain ang buhay mo, banta ng matandang lalaki. Sa halip na matakot, buong tapang na sumagot si Marco. Kung ang pagiging mahirap ang kasalanan ko, handa kong paghirapan ang pagmamahal ko sa anak nyo. Pero hinding-hindi ko siya iiwan. Ang pag-aalay. Dahil sa labis na pagmamahal, nagdesisyon si Marco na umalis pansamantala at magtrabaho sa ibang probinsya upang makapag-ipon at patunayan ang sarili. Bago siya umalis, iniwan niya kay Mia ang isang lumang kwintas na may pendant na hugis puso. Babalik ako, Mia, at pagbalik ko, ako na ang magiging karapat-dapat sa'yo, pangako niya. Lumipas ang 2 taon, at si Marco ay nakapagpatayo na ng sariling talyer at naging matagumpay sa kanyang piniling larangan. Ngunit sa pagbabalik niya sa bayan, natuklasan niyang si Mia ay may malubhang sakit sa puso. Hanggang sa huli. Sa ospital, nakahiga si Mia na mahina at mapatla. Nang makita siya ni Marco, napaluha ito at agad na niyakap ang kanyang minamahal. Bakit hindi mo sinabi? Tanong niya habang pinipigil ang hikbi. Ngumiti si Mia, pinilit na abutin ang kanyang kamay. Ayokong makita kang malungkot. Alam kong kaya mong maging masaya kahit wala ako. Hindi ko kayang wala ka, Mia. Ikaw ang dahilan ng lahat ng pagsisikap ko, bulong ni Marco. Sa huling sandali, pinilit ni Mia na ngumiti habang iniaabot ang kwintas na iniwan ni Marco noon. Ang pangako mo, natupad mo, bumalik ka. Niyakap siya ni Marco ng mahigpit, at sa pagitan ng mga hikbi, bumulong siya. Hanggang sa huli, ikaw ang mahal ko. Pagkatapos ng lahat, ilang buwan matapos ang paglisan ni Mia, itinayo ni Marco ang isang maliit na parke sa tabi ng lawa at pinangalanan itong Mia's Garden. Dito siya madalas magpunta upang magmuni-muni at alalahanin ang babaeng nagbigay ng kulay sa kanyang buhay. Habang nakaupo sa bangko,
Hawak ang kwintas, naramdaman niya ang malamig na hangin at tila amoy ng mga bulaklak. Sa kanyang puso, alam niyang si Mia ay palaging nasa tabi niya, gabay sa bawat hakbang at kasama sa bawat pangarap. Dahil sa isang pagmamahalang walang katulad, natutunan ni Marco na kahit sa pagkawala, ang tunay na pag-ibig ay walang hangganan, hanggang sa huli.